Yan, pasensya na po akong medyo inulit namin. Palpak. Palpak yung cellphone. Palpak yung prito namin. Iharap mo Saka nagagandahan kay camera girl. Ito, Bill, magalaw at Bill. Sandali. ano na pa kasi. Yan. So, yan na guys, si Manang John, wala pa tayong viewers. Oh, 1 viewer, salamat sa aming 1 viewers, si camera girl. Oh, ayan na si Delia Ablao. Yan, pasensya na. Yan, meron na tayong 25 viewers. Yan, pamain na lang po ang aming isda. Yan. Yung isda po na yan ay para sa aming mga gumagawa ng sa likod. Bahay. Gumagawa ng pundasyon. Ginawa na namin lutuan pang balkon. Utang na sila guys, kayo ang kainin nila na. Nagbayag ng tumag. Ako, nasa na kami. Kami nang ilan natin yan. Ha? Sabi mo sigaw, sapa nga, awit mo rin. Shout out po kay Gretchen Lucas from Taiwan. Kay Philip Morales. Oh, ang ganda ng ating chef. Hi guys! Hindi pa nakatatapos. Oh, yan si Kuya Jomar. Jomar, isang hi nga dyan kay Jomar. Isang guys, magkain. Ayun po yung aming masisipag na Patani. trabahador. Patani Alagreta. Mga manggagawa ng Ito na lang ang ulam ko guys. Kuan. Ito lang. Ito. Hi guys! kapatang mo ang paypay guys. Shout out po kay Caro Del Lapascales. Kay Ma'am Merly's Kitchen, hello po. Kaya naman kayo mga guys, para sa kanila lang yun. Hindi okay lang. Sa atin to lahat. Para makatikim nyo tayo. Mayroon ng patali pa dyan eh. Alam mo, mga alas 12? Para sa inyo talaga yan eh. Aray po ito. Nakapansin na ang aking paa. Mga kung ano. Mga guys, masarap na Andito si Kuya Ulan. Magkaway pa lang Kuya Ulan. Kuya Ulan, guys, wala ka naman yun. Sige, kita ka dyan. Nakikiyarawan ko. Masarap ang lasa ng katanay. Shout out po kay Isagani Hipolito from Hawaii. Hello po. Hello po. Kain po tayo ng lapu-lapu. Ano siya? Nasa 2 kilos. Shout po kay Gretchen Laki. Lucas from Taiwan. Kay Philip. Bigay ito ni Kaglen. Thank you po Kaglen ng Oxy. Thank you po. Thank you. Yan. Sa aming libreng pananghawian. Pang pangatong araw na puro lapu-lapu ang ulam na. Pangit na nila. Shout out din po kay John Paul Ramos. Ang pinahin nyo ito? Ito sila. Hindi, ito na laot nila. Sa laot. Dito. Sa malalim to malaki yan eh. Kasi hindi pwede nga nung maliliit. Yung pinapainan nyo ng ito, nakaulit ba yan? Okay. Paano siguro yan eh? Paano? Kay Kadelia Ablaw, hello po. Compressor. Ibang malalim yung mga ganyan kalalaki. News yun. Compressor. Wala yun eh. Ayun. Kalalim. Guys, karamdam na ng gutom. Sige, magtayo ng piso. Na kayo magpunta guys. Hindi ka na baligtad guys. Mga namang binaliktad ko lang. Ay, ito na lang merintay nyo. Gusto nyo? Ako, merinda. Ang kami ang merinda dahil. Guys. Kaya na tayo.
Isa-isa na silang nagdupo guys. Kay Nirindahin nyo lang muna. ano na, baka abutin ka na. Okay. Ano? Tanggalin mo kasi yung bobo. Masatan na, yung kamatis yung bugungan ako ng pilipilan. Okay. Manay. Di ba mo dilaw? Ha? Ako magtalsik ko ako. Kapangit yung ulo ko din ngayon. Uling ka tani kaya ulan to eh. Uling mo. Likod. Bakit dito ba eh? Wala si tatay doon sa likod? Tatay? Yan, shout out po kay Carod, ay ano ba, muli ko pagahan. Kay Marigel at kay Sir Roger Madayag. Happy anniversary po. Advance Hello happy po, Manong anniversary. Roger. Kay Sir Victor Bero from Albany, Bicol. Hello po. Pero, hello po. Awan na. Sa Tabuena family and Bunao family. Salamat po. Na hindi na naluto ang sweet and sour natin Joan. Nakakainis kasi itong ano? Kapoy. Sinisi yung uling. Merinda na lang, magmerinda na lang kayo ng kanin mamaya. Bininta ni Kuya Ulan, bininta mo yung uling na yun eh. At kakuskusan. Di makaluto. Ha? Ano mo ba sa? Mulan, alam mo yung nangyayari sa silintaw. Sako lang sa egg? Shout out din po kay Marlo Kalimlim. Okay. At kay Ma'am Charmaine Rose Agsalon Eden Kalimlim. Diyan na, tawag mo. Shout out. Ako naman gusto niya to. Pinantay niya. Hello po. Na Ramda ka din, nagtutupi na bye. ng damit. Ay, si Cooper oh. Hi ka nga, Cooper. Dito yata yung amo mo nakauwi. Wala daw. Ano, hindi napasa-pasa mo? Wait. Mag-uwi yun. Dala mo na lang kung dali ko. Dili eh, ano nakalagay doon? Spring 12. Ano ba yun? Brewing talaga siguro. Brewing talaga yung Yung amo ni Cooper. Hello po, Jerry Liquias. From, ano po? Oh, pamain po sa pritong isda. Sige, sa inyo na po. 2,000. Ganyan yung magkain mga guys. Gutom na ang aming mga kapatid mo. Shout out po sa Valdez family. From Hong Kong. Hello po sa mga Valdez family. Yan, Hello po. Valdez din po kami. Baka magkakamag-anak kayo. Shout out sa nagluluto. Hello. Kayo. Nasa saan kilay? I know. Late? Tagay ko yan. Mayroon ka dito. Baka nagtagay ko. Kaya na, Ken! Wala, sorry. Hindi nakaabot. Hindi na mahintay. Shout out din po kay Kading Ano ba? Kabatay. Hello po, Kading. Huwag kayo mag-alala. Matitikman niyo to. Thank you po sa pa-sticker. merinda nyo mamaya. Matagal pa yung Sir trip. Paku. Ay, kay Ma'am Paku. Isang kilo. Merienda mo, may gusto niya? Ha? Ano? Ulam ah. Hello po. Ba't pa kasi nakayo ko? Pero kunti lang ang kanin ha. Kasi hindi kayo makatrabaho. Na nakayo ko pa nga. Mahirap ang trabaho pag busog.
Oo nga, mabigat ang katawan. Shout out KNA, beautiful ladies. Hello po, KNA. Hello! Saan naman kayo? Ano Kuya Allen? Anong plano? Since, Eh? Ginabangan namin yung upload nyo. Tanggal yung mag-upload Kami walang upload. Kaya mag-live lang. maulan kasi guys, maulan na rin. Kay Sir Frank Inapi from Taguig. Hello po, Sir Frank. Hello po. Yeah, baka tatanong kayo may mga tao sa nagpapakain kami ng gumagawa doon sa Bahay natin na bungalow. bahay ni Aisa na kubo-kubo. Kasi syempre alam mo na mag-aasawa na kailangan dyan ng Magbukod. kailangan magbukod. Baka palayasin tayo ni camera girl. Magbukod pero yung kusina hindi bukod. Ano yun? Isa lang kusina. Magiging kusina na lang ako dito. Yung shoutout din po kay Ferdy Toyo ng Cavite City. Hello po, Sir Ferdy. Hello po sa aming mga viewers sa taga Cavite. Kay Sir Bong Paredes ng Binangonan, Rizal. Hello po. Ay, gago. Kay Vinky. Hello, na-involve sa amin. Shoutout din po kay Giselle Antonio from Davao de Oro. Hello Hello po. po. Kay Ma'am Ria Lynn Axon. Kay Ma'am Marisa Teodosio from Cavite. Hello. Sa Dicoso family. Ay, Dichoso, Dicoso. Family from Zambales. Hello po sa Dicoso family. Kay Dodotski TV. Hello. Ade. Hello po. Hello, Ade. Wala talaga. Natapos na kayo, hindi pa naibaliktad. Parang ano. Shout out din po sa Arquesa family of Imos Cavite. Hello po sa mga taga Imos Cavite. At kay Ma'am Mary Lardes Bugawan from San Juan, La Union. Shoutout din po kay Soyong Jong. From South Korea. Anya siya Kay Santiago Collado. Ano masida ka kabsat at padigo ka manteng. Ano po? Sweet and sour na lapu-lapu. Saka patani. Tatali na may sulang po. Ayaw mo magpagkita sa live. Ano, magdiretso na kayo magtrabaho? Magdiretso kayo magtrabaho. Kami nga rin eh. Tunay na. Ito pa yung nakakuha, appendix. Ano, buto pa man yung kinain. May bagal daw ka kabsat. So, ate. Maganda, sabi ni Kuya Ali, no? Maganda yan, Joan, paru-paro di habang nagpapaypay. Di ba? Kumaya sinayawan ka niya. Nung ko lang. Gusto niyo po bang magpaturo ng paru-paro di kay Ate Greta? Si Ate Greta na lang. Pag may 10 comments Paano po yan? na gusto, yan. Papasok. Sasayaw lakas. Kay Ma'am Maria Lynn Axon, pa-shout out. Di Cocho family from Zambales. Hello po. Shoutout din po sa Pakling family from Ilocos Sur. Hello po, mga kakabsa. Dita, Ilocos Sur. Agandad kayo ka na. Huwag mo kalimutan lumah. Shoutout din po sa Kaliba family from Cagayan Valley. Hello po. Shoutout din po sa Mariwat. Ay, ano ba to? Shoutout family Mariwat sa Toledo Ramos Tarlac. Shoutout po sa Mariwat Sa Toledo Ramos. sa Toledo Ramos Tarlac. From Toledo Ramos Tarlac. Hello po sa Mawirat family. Diyan sa taga Tarlac. Hello po. Sir Junior Supangan. Hello po, Sir Junior Supangan. Dito na kami sa Iraq. Punta daw tayo sa kanya. Maglakad daw tayo. Ingat po kayo dyan ni Nanay ko rin. Kay tatay, hello tay, kumusta kayo tay? Hello po, tatay. Kay Sir Gayam Aloha at kay Sir Anonymous subscriber. Thank you so much po.
Shout out din po kay Mark Romilo Madraso from Romblon. Hello po sa mga taga Romblon. Lagyan mo na rin. Sisya ka. Merienda na lang mamaya, no? Ha? Pwede? Pwede ba yan? Uy, bakit hindi? Sagit eh. Kung may kanin. Dala kayong Ay, kanin oo, eh. dala kayo ng sarili yung kanin. Hindi, may tira pa naman eh. Madami pa naman yung tira. Paano ang bitilang? Yan, shout out po sa batch 1970 and 1975 ng Dingalan, Aurora. May reunion daw po kayo sa April 30 to May 2, 2022. Ayan, pinapa-announce po ni Pink and Purple Vlog. Ayan, may reunion daw po kayo sa yung mga batch 1970 and 1975 ng Dingalan, Aurora. Kasama kaya ito din, Bel. Reunion nyo po sa April 30 to May 2. Yan, punta po kayo. Kita Kids. Charot. Punta kayo dito, pasyal tayo ng 100 Islands. Nandito si Supangat, dun Supangat. Maniwala ka rin. Ano mas saglit? Ay, wag kung dito sa Pinas. Nasa Pinas ka ba, Walang Sir? saglit lang. Yan. Like. 5 minutes lang. 5 minutes? Hello po kay Akya Serrano. Balik mabilis. Kay Sir Emerson Gagi. Hello po from Catayan. Hello po. Nakauwi na pala si Sir sa Qatar. Tagal niya rin nagbakasyon dito sa Happy birthday daw, Peng. Sabi ni Sir Bert. Thank you Cruz. po. Very Ayan, good. sa Wednesday na pong birthday ko. Shout out po sa 168 viewers. Hello po. Kay Kakumpi, DFL Lady, Say po, Camera Girl, and mga ate. Hello po, Kakumpi. Pasayawin niyo si Greta ng paru-paro din. Paro G. Yung ginaturo ko daw is Serpente Ligaya. Paano daw yun? Na, di ba't mabalbaliktado mo, guys? Kay San Bay, malutaw na. Ano kasi makapal? Bisina ka. And shout out po, ay, ano ba? Pabati naman po kayo sa amin kay Yan. Ano po ba ito? Birthday na? Shout out po kay Sam Intom mula sa kanya. Mula sa kanyang lolo na si Jose Montes mula sa Batawi namin. Salamat po. Hello po, Sam Intom. Yan, pinapa-shoutout po pinapa-shoutout po kayo ng inyong lola na si Sir Jose Montes mula sa lokal ng Taguig. Hello po sa mga kapatid namin dyan sa Taguig. Wow, may favorite dish pen. Ijay naliwliwan yung lapu-lapu. Yes po, sa bansa. Hanggang ngayon hindi pa nabaliktad si lapu-lapu. Nay. Oh, mantik na. Dandanin guys. Muntik na prito ang cellphone. Mantik, may pisok. May pisok, Jay ko ah. Pareho. Ba't nag-ano siya? Kaya nga, hindi niya makapitan o yung case niya kasi. Lagyan mo ng ano, lagyan mo siya ng ano, patin. Kaya kang kuluto mabisig kami. Ay. Kalungtang masibig buo. Shout out po kay Billy, ano yung Bagsagi? Shout out po kay Sir Billy Bagsagi from Jefferson, Kalanday. From Jefferson, Kalwas ng Calgary, Alberta, Canada. Hello po, Sir Billy Bagsagi. Oh, nandito daw si ano, Junior Subangan. Idag pa siya rito, eh. Masyal ka, ito. Si Kwa, Mindoro. And shout out din po sa Kalanday family mula po sa lokal ng Tagumpaywan, distrito ng Central. Hello po sa mga kapatid Hello namin po dyan sa sa aming mga kapatid Tagumpay. dyan. Kumusta po kayo? Nakapunta na rin po kami dyan sa Tagumpay. Hello kay Dali. Nasali. Taga-tagumpay din siya. Ang ganda ni Joanne, kamukha ni Donita Rose. Magparo-paro di ka, Ma'am Greta. Pa-shout out naman dyan, please, from Pampanga. Hello po kay Ma'am Deng Garcia. Kay Marisa Teodosio, happy birthday po. See you soon. Papasyal ako dyan sa Dragon. Sige po, you're welcome po.
Thank you so much, Tay, sa pagbate. Kailan daw birthday mo pa yung sabi ni Santiago Coleado? Ano po, sa Miyerkules 20. April 20. Puti mo nga. Yan, 30 na tayo, guys. Ang tanda na. Hello po kay Nikomi Mori from Japan. Nikomi Mori. Kay Ma'am Maria Lynn Acson from Dalipawin. Lokal ng Dalipawin. Saan po yun? Ano po yun? Distrito. Distrito. Shout out po kay Elna Injing sa LD, California. Nood sila ngayon. Hello po, Ma'am Elna Injing from California. Hello. Hello din po kay Mr. Roods. Kay Mark Glenn Munar. Hello po. Hello po, Kaglen. Ay, si Kaglen ba to? Kaglen. Ay, Kaglin yung iyong lapu-lapu. Ngayon lang namin naluto. Kasi kasi busy, walang magluto. At saka ilubos lang din namin yung maliliit. Ito yung pang sweet and sour talaga namin. Ngayon ko lang kasi nakarap ko yun. Oo nga, Kaglin. Baka may naiwan po kami dun sa yung uniform. May Oh, ni jam-jam na nawawala. jang. Sambra yata yun, no? Shout out kay Re Grande Ilagan from Iligan City. From Iligan family. Hello po sa Iligan family. Ang tagal naman ng ating lapo-lapo, guys. Makapal ang mga. Shout out din po. Makapal ko sa'yo. Para dito yung Kay trip ni Bebot, hello po. Hello, Manong Bebo. Si Manong Bebot. Bebot. Kay Florita Van Zoylen. Hello, DFL, watching from Arizona, USA. Okay. Hello po kay Ma'am Florentina Van Zoylen from Arizona, USA. Hello po. Hello po. Kay R. Jimmy Kinsay. From Vallejo, California. Hello po. Sa mga taga-California. Kay Sir J. Lord Mansibang from Cagayan Valley. Hello. Sabi ni Rudy Iyasio. Mga bigas ba yung nasa likod nyo, mga idol? Bibigasin po. Bigas po, tsaka may halo po dyan na ilang sakong palay. Sinong pumatay ng lapu-lapu? Siya! Sabi ni Tay Conrad. Si, Andre. Kay Rialin Axon, shout out! Sa lokal ng Dalipawin, Sambales pala yun. Okay. Dito po si Dana at kasi Ate Aisa may nagpiprito ng dahon ng Hello po kay Sir Kalabasa. Nestor. Black, may kalabas. ay bulaklak ng kalabasa. Kay Ma'am Annalyn de la Cruz from Bulacan. Hello po. Hello po. Sambales Palente, lokal ng Dalipawan. Hello po sa mga kapatid natin dyan sa Dalipawan, Sambales. Hello din po kay Kuya Bitito Cares from Canada. Hello po. Ingat po kayo. Thank you po sa pagbate, Sir Alfred Orlanda. Sabi ni Junior sa pangad, kailan daw punta dito? Kailan po ang uwi nyo? Pabalik ng Cali. Hello po, Ma'am Ednelit ko. From from Nueva Vizcaya. Good afternoon din po kay Ma'am Tessie Gala. Hello po, Ma'am Tessie Gala. Kay Terry Kaabay, hello po. Next episode? Ayun na nga guys. Ang next episode sana namin,
palaka. Lang, 2 gabi na kaming nabigo. Hindi magpakita ang palaka sa amin. Napuyat. Dapat kasi yung siyansi. Mayroon yung maliit. Nalabot mo nga dito yung siyansi, yung maliit. Shout out po sa Gacosan family from Bayumbong, distrito ng Nueva Vizcaya. Hello po sa mga taga Bayumbong, Nueva Vizcaya. Sa Gacosan family, hello po. Wala, di ka na nakalulukaw. Merinda naman na ito. Shout out po sa mga taga Villasis, Pangasinan, Novencido and Calos family from Calgary, Alberta, Canada. Hello po sa Sabi ni Calos family. sino ba to? Sabi ni Mr. Chris Talavera, hello DFL, anong name ng aso? Ang cute. Siya po si Cooper. Mick Cooper. Cooper. Thank you po, Ma'am Marlies Kitchen. Then. Hindi kaya na kayo. Wala na kayo. Mauna ka na. Saan yung sunset? Di ba ipamerienda niyo yan? Hindi na nga. Hindi yung malapad yung ano. Buti hindi na nila inantay. Baka nagdating na ulit sila. Hindi po Malapad yung ano dulo, hindi yan. Yung malapad yung dulo. Yung palapad hindi yung pasandok. Flat lang. Makita ko guys yung luto natin. Ulam ni Chelsea. Ni Ate Aisa. Oh, tortang bulaklak ng kalabasa. Sarap. Peri deep. Ulam na naman. Shout out po kay Sir Edwin Rondero from Hawaii. Hello po. Hello po sa mga taga-Hawaii. Hello po kay Sir Romel Parenas. Kay Sir Delphine Abundo from Riyadh, KSA. Hello po. Kay Sir Philip Morales. Mas cute po yung aso. Thank you so much po sa pagbati ni Taron. Hello din po kay Sir George Ronel Kang. Ito na po si Dana, oh. O, kaway ka nga, Dana. Hindi mo na. Hindi nga, nagbalik pa kayo lang doon. Para maluto yung luto niya doon. Shout out po sa Pitalino family from Jumeirah, Dubai. Hello po sa Pitalino family din sa Dubai. Shout out din po kay Ma'am Belen Ilagan. Pinapa-shout out po ni Sir Grande Ilagan. Hello po sa Ilagan family. Hintayin niyo pa yan? Kay Sir Rodel Lacaba, Brua. Ingat po kayo dyan sa Tacloban. Yan, yung mga nabaha. Hello din po kay Sir Joel Villos. Baka nahihiya lang sa inyo ang mga palaka idol kasi magaganda ang huli sa kanila. Hindi pa talaga ngayon kasagsaga ng palaka. Natukot buntot na. Kasi nga ito ng tipa. Ito natin kawan.
Yan, shout out po sa Collado family from Zambales. Pinapa-shout out po ni Ma'am Edith Posad ng San Diego, California. Putol na guys ang buntot. Nagdikit guys. Aubo ba na naman sa note? Diyan na lang tayo. Magkano tayo? Nagalaw man, lagyan mo na ano. Huwag mo naman itapat. Oo nga rin makita. Dito. Sana lang pa eh. Gagalaw kasi. Lagyan mo ng dato. Ito na lang. Sige ka doon, Danada. Habak mo yung damit mo. Ayan tayo. My God, ba't ka nag-do? Oo. Nagagngad nga. Oh. Kaya magtulong tayo din sa ano. Baka mabutan na lang. Kawawa mo sila. Dado na. Yan, patay. Yan, kain po tayo. Hindi na namin mantay guys yung ano, sweet and sour na lapu-lapu. Bayag ng malutaw. Tapos lakwa. Bakit kasi yung uli? Tapos kasi na uli namin. Uulan na naman. Oh, Charles! Yan, shout out po kay Sir Delphine Abundo from Liliante. Oh, hi daw pa. Padaw, hi. Hello daw. Hello. Hilaw. Anong hilaw? Hilaw? Pagalitan niyo po siya, nanindigarin niyo na naman. Bakit binalik mo na naman pa si Darlene mo? Hindi ah. Huling-huli na sa after Indira. Then, shout out po kay Annabel Kakakin Diego. Diyan sa Canada. Hello po, Ma'am Annabel. Pinapa-shout out po ni Ma'am Annabel Kakakin. Dapat magkapat kayo ng harap. Gusto ko namin, kaya lang ano, busy. Busy po sila. Nakasarap to eh, yung tangkay. Ang sarap ba to? Ito? Wala. Hindi na eh. Kaya kain nga. Inabalatan lang yan. Baka nagping. Nakain mo yan. Parang sayang sa akin. Sino kumakain ng ano, ng bunga ng patani? Sarap nito guys. Mas masarap pa siya sa ano, sa mungo. Mas gusto ko pa rin yung mayo. Pauwi ka na kuya, kakabalik ka lang. Hello. Hello. Sabi ko na nga kasi. Mahirap ito eh. Makapalit yung ano. Pwede. Asan na si Charles? May Pero lamok lang? yung kalaking Ha? Ayaw niya to? Ilan mo ko sa kanya? Oo. Hot potatoes, pwede yan. Alas na din. May shout out po kay Ma'am Francia Herrera. Ako daw no? From San Pedro, Laguna, lokal ng Pasita Complex. Hello po sa mga Hello kapatid po, namin kain din po. sa Laguna. Hello po. Kain po. Dada, ulas mo. Nagutom na kami guys.
Ingat po kayo at may bagyo pa yata. May paparating pang Tama si Miss Lita, magkulab tayo ng harado, siguradong marami ang magpapasaya ninyo kung baga sa pelikula ay box office. Thank you po Sir Renato. Siyempre gusto po namin silang makatulong. Kaya na lang po magparating. Kaya ko kaya. Darating din siguro po Gusto tayo mo yun, dyan. Pe? Hindi pa ngayon, hindi pa sa ngayon. Magprito ka pa doon. 3 itlog lang yan. Ilang piraso. Huli pala ni Papa yun. Iprito mo na lang kaya yan. Tapos kurutin na natin dito. Huwag mo na lagyan ng chow. Isaw na lang. Kasi daw wala kang sweet. Wala kasi sweet. Wala na kasi sweet kaya sour lang. Shout out po sa Joalan family from Quirino. Hello po sa Joalan family. Sana? Shout out po siya sa Hashmag Vlog from KSA. Hello rin sa vlog. Hello po, kain po tayo. Ilan yung ano mo pa? Hello po sa ating 217 viewers. Salamat po sa pag-join sa aming live. Kain po tayo. Hintay pa ng uyan, guys. Anong oras na ba? 12:20 po. Sabay mo yung tapos atin. Burada mga gamit. Kasap mo nilino po sa pagkakabong sa kabasa. Bigyan lang tayo ano lang dito. Parang Tanggalin niyo lang po yung pinakagitna ng bulaklak ng kalabasa ay sa gilid. Shout out po kay kapatid. Shout out sa dyan. Kay Darwin Soriano from California. Dana pa yung Shout out po kay Ma'am Memay Viloria from Pagudpod, Ilocos Norte. Hello po kabagis. Ayan, naulan na nga guys. nag-down. Inabot pa naman yung mga nagbilat ng kalay. Paho, nakama na sila. Nagdala na sila kahapon eh. Driver pang ano. Di bagyo pa rin baga? Meron na ulit. Pero parang nag-days mo yung malakas. Hindi basta pa naman. Basta. May bagyo ba guys? Sa comment naman. Hindi na kasi kami nanonood ng balita. Manood ka ng balita amin. Wala na magbiring ka dyan eh. Wala na silang trabaho. Ulang na bukas. Shout out po kay Sir Ruel Pasagan from Madela, Quirino. Hello po kay Sir Ruel Pasagan. Kain po. Shout out din po sa anak ni Sir Bato Umang. Andy Zambrano na si Joy at Tonet sa Camarines. Hello, Joy and Tonet. Hello po kay Sir Delphine Abundo. Hello. Sa Ignacio family from Hawaii. Hello po. Waipahu, Hawaii. Gimasinta si Dayo. Hello from Pangasinan. Sabi ni Sir Junior Supangan. Mas. Ang halo ng patani guys. Dilap. Sardinas, saka Daon ng sotanghon, tsaka sotanghon. Yung mga nasa ibang bansa, hindi na nakakain siguro ng ganyan. Maling, kayo naman ito maling. Masarap din yung luto ng isla
Din. Malapit yun. Ano lager? Talagang sarap na. Hindi ka nagbili ng ganda? Hindi pa naluluto ba? Nabuto ko. Hindi ba kaya? Malapit pa he. Sobrang lapit niya. Dapat kunti lang pala. Tapos sagot mo. Sayaw. Shout out po sa Paek family ng Binyan, Laguna, hello po. Paek family dyan sa mga taga Laguna, hello po. Dahil nandito ka. Ikaw mag-hi ko na din. Hi! Ano ko dito magsalita? Dana, kain ka madami para tumabagad. Ay, na kumain guys. Dala guys. Dalaga na tinatagyagat mo. Jowa na. Hello po kay Siri Fernando. Watching from Tanong mo dito. Coronado. Tanong mo sige. Hello po sa nag-iisang crush ko sa mundo ng YouTube, Miss Greta. Ay! Oreo. Hindi, hindi yung seryo si Delphine Agundo. Hi ka Kala daw. ko si Oreo eh. Binabaliktad niyo lang po yung... Ano, si Celine yun, nasa sa Pangasinan na pala, sa Pangan. Tagay na. Nagbaga, sa nagtayog ko na eh. Bakong kami kumadi. Nagpasal kami kumadi ka. Gaya yung sinanay niya yung nanay ko rin. Saan? Kanina? Kanina. Dati. Tara. Shout out po sa asawa ni Ma'am Presi Pico na si Sir Severo Pico from lokal po ng Guadalupe, Metro Manila South. Hello po mga kapatid. Hello po. Yan Kain po sa tayo. Lokal ng Guadalupe. Dali yung dalang sa amin mo. Kay Ma'am Nieva, hello po from California, USA. Hello po. Ganito ba talaga pag nagdadala na? Pinatagyagat. Grabe naman Pero yung ako tayo. hindi. Dati hindi ako ginagawa. Hindi ganyan. Sa likod. Shout out din po kay Rain and Gray Sa likod. Hugara. Dami. Pero sa mukha wala. Hindi ako nagpagaling. Kay Sir Benedict kasi kaya sila po, mangan tayo. Mangan. Palakasan ang ulam namin ngayon. Ayaw magpakita. Shout out din po kay Sir Alfred Orlando. Happy birthday. Thank you so much po sa mga bumabati sa akin ng advance happy birthday. Saan tayo, Teng? Tabi-tabi. Magkanayon tayo. Ang ganap, bebe ko. Ay, naubos mo? Magdagat-dagat. Ang galing nga. Naubos ah. Oh, idol ko yan si Dana. Oh, hello po kami. Kay Hash Mag-Vlog. Shout out mga kapatid mo. Hello po kay Ma'am Mary Ann Reyes ng California. Hello po, ingat po dyan sa California. Hindi ka makain mo kanin. Rachel Garindano. Pa-shout out from Manila. Diyan ka nga lang sa bukid natin sa Hindi ka manunsa? From Manila kami. kain tayo natin sa Bayagin mo ako ah. umalit kayo sa beach tayo. Sabi ni Sir Junior. Di ka lang mapalan. Ito. Ito yung magamit ang bulinaw. Pangasinan. Kay Sir Ruel Lastimosa, hello po. Nadaanan natin yun, no? Ano sabi ko pala? Hi, Adriana Lopez. Yes, sino yun? Sino yun? Adriana Lopez. Sila no? Dana Rupis Well, Ugay. did you know? Nash Ugay. Ugay. Kamukha ni Ugay. Google.
Dalawang typhoon nga si Agaton at Sebastian. Sabi Sebastian yung isa. No? Nakalabas naman natin si Agaton. Kabuntot pa rin yung ano. pa naman. Yung iba nasa, ano pa naman yun, no? Nasa dagat. Kasi walang pasok ngayon. Holiday. You're welcome po, Sir Darwin and Ma'am Mary Ann Soriano. Hello po kay Sir Joji Miranda. Okay lang po. Nauli ako na straight. Len, now. Malawat, dumadami. Stress guys, tinatanong ni Dana, ano Mahidang naman, daw. gamot ng ano, ng tagyawat. Stress na stress sa ano niya, sa tagyawat niya. Ano mo nga si Dana, pangarap mo nga, dali. Tiket. Dahil ba in love? Dahil Dana, camera. Bago kasi si Dani. Sir Darwin Philipo. Sabi niya, look at Minchi, OMG, ang hirap na loob, it's too blurred. Lilinaw din po yan. Na, magpapanggugas na. Dana, hi ka. Dana? Magaling ka. Ang dami pang tira, oh. Ang taba ka rin. May apunan na namin to. Hanggang hapon na. Ganyan kami, kung may tira kami ng tanghalian, yun na yung hapunan namin. Kasi, kung ka, Naipit? Sino? Yung kamay ma? Ba't nilusot mo? Nilusot mo? Ba't ka naipit? Saan nagbuga? Kaya. Tapos kabahawa pa yung kuko mo. Yan, shout out po sa taga Bawan, Batangas. Bawan. Bawan, Batangas. Bawan, Batangas. hello po. Hello po. Sabi ni Sir Lily, oh, happy birthday daw. Okay? Typen. Thank you po, Sir Willie Mendoza. Bakit? 30. Huwag mo galawin, Dan. 30 na si camera girl. Sumagpata, hindi 30. Parang tulog ko lang ng birthday eh. Na, baka yun yung palay. Bakit na yung kuha? Di ba may sabi, tinatanong nga ni Papa. Kita mo galing doon. Ano niya na? Okay. Bye-bye. Focus mo. Tanda. Tutok mo muna doon sa ating sweet and sour Ay, na pakita mo doon. Yan guys, tignan nyo guys yung aming sweet and sour na tukol di, di buntot na ne. Nay. Nay. Mag-init ka naman. Mag-init ka lang. Pag-uwag mo na please. Nasira yung aming ano, isda. So, babay na. Babay na. Pilit ka dan. Bye-bye. Thank you so much po sa lahat ng naki-join sa aming live. Hanggang dito na lang po. Grabe lapit ah. Super. Okay ka na doon sa iyong amo. Dali, magbabay ka na. Magbabay-bye. Ayun na. Sa lahat po ng ating viewers dito sa Luzon, Visayas at Mindanao. Siyempre sa mga international viewers namin. Thank you so much po. Bye po. Subscribe yan. Subscribe na. Bye po. Thank you po sa po. panonood. Bye-bye. Bye-bye. Bye. Kalikot ng camera mo. Si X.